Look at my dress. Look at my dress. Ayan o, umuulan ng abot. Look at my hands. Ang lakas ng ulan ng abot dito. Kasi yung Taal nga, sumabog daw. Oh, my dress. Ayan, kaya siguro ganyan yung kasi umuulan. Mga nakakasalubong ko nakapayong. Dami. Naliligo na ako ng abo ngayon. So, ito yung nangyayari ngayon dito sa Cavite. Umuulan ng abo gawa ng Taal Volcano ay sumabog. So, ito ngayon. Umuulan ng abo. Oh my God. Oh, puno na yung damit ko. Oh. Ayan oh. Grabe. Siguro sa ulo rin. Puno na ng abo. Wala akong dalang pa. Ay, ayoko na magpayong. Yeah.